Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. Ito guys yung pinakabagong Omthing AirFree TWS. Sa sobrang bago nito guys, hindi mo siya madaling mahanap sa internet ngayon at wala pa yatang review nito sa YouTube. At kapag pinuntahan natin yung website ng Omthing, mariredirect tayo nito sa One More website. Which means, ito ay under ng One More. Kaya pwede nating i-expect na maganda talaga yung tunog nitong AirFree. Umpisa natin. Okay, kagaya ng makikita nyo guys, napakasimple lang ng box nitong Omthing AirFree. Wala tayong masyadong makikita sa harap, kundi yung itsura ng earbuds mismo, Omthing AirFree sa taas, at some Chinese characters. Sa likod ay yung basic specs na 50% English at 50% Chinese. Unique din guys yung box nitong AirFree dahil kailangan mong punitin dito sa gilid para ma-open mo yung box. Parang magbubukas ka lang ng cereals. Talagang hindi mo na magagamit yung box after mo i-open. Ito agad guys yung AirFree. Pero buksan muna natin yung isang box dito sa loob. So meron tayong USB-C cable, user guide, at extra ear tips. Ito na yung AirFree guys. Tanggalin natin yung plastic. Okay, first impression lang sa design ng charging case. Yes, may logo ng Omthing sa ibabaw na naka-engrave. Very good yun. Pero napaka-plain pa rin ang dating sa akin. Super simple lang. Good thing na naka-USB-C na siya. Nasa loob na ng charging case yung earbuds. Tingnan natin ng mabuti guys yung design ng mga to. Okay, sa charging case tayo ulit. Mapapansin niyo na hindi glossy yung texture. Nagustuhan ko naman, hindi ko lang maintindihan talaga kung ano yung kulang sa kanya. Nice touch din yung naka-engrave na Omthing na logo doon sa taas na nakita natin kanina. Sa harap, wala kang makikitang kahit LED indicator. Pero meron yan. Makikita mo yan kapag sinaksak mo na siya sa charger. Yung TWS naman mismo, napaka-unique din ng design. May Omthing logo din at yung circle na nakita mo ay yung capacitive button for controls. Yung butas sa taas ng circle ay LED indicator. May dalawang microphones tayo per earbud. Isa sa bandang baba sa harap, isa sa may gilid ng earbud. Napaka-comfortable naman niya guys kapag suot mo na. Well, hindi ito yung pinaka-comfortable na TWS for me kasi until now, wala pa rin makatalo sa palm slide pagdating sa comfort. Pero itong AirFree ay isa naman sa pinaka-stable na TWS sa tenga na natry ko. Yung feeling na, alam niyo yun, kahit tumatakbo ako, alam kong hindi siya malalaglag. Paano ko nasabi? Hindi naman ako tumakbo, pero kapag tatanggalin mo na siya, hindi siya basta dumudulas sa tenga mo. May air pressure ako guys na nararamdaman, parang may suction effect, yung ear tip. Medyo nawawala lang sa forma yung ear tips kapag tinanggal mo na sa tenga, pero madali namang maibalik sa ayos. Okay, before tayo mag-proceed guys sa audio quality, sabihin ko muna yung specs niya. So, ang weight ng bawat earbud ay 4 grams. Naka-Bluetooth 5.0 na siya. At meron siyang 4 na ENC microphones. Meron din siyang 7mm dynamic driver, 550 mAh na battery sa charging case, at 40 mAh na battery naman per earbud. Pagdating sa battery life, yung charging case ay tatagal ng 20 hours, yung earbuds naman ay tatagal ng 4 hours playback time. 10 meters din yung distance range ng earbuds, at meron niyang IPX4 rating. So, protected siya from water splash. So, yung mga talsik-talsik ng tubig o yung mga ulan, hindi agad to masisira. Ngayon doon tayo guys sa audio quality. Masasabi ko guys na sobrang lapit niya sa Honor Choice Moecen pagdating sa audio quality. May lamang lang ng bahagya sa bass yung Honor Choice pero emphasize naman dito sa AirFree yung boses sa kanta. Hindi pa rin ganun kalakas yung bass ito kagaya ng sa True Free Plus. Hindi man kasing linis ang tunog ng Moecen. Pero masasabi kong saktong-sakto lahat dito sa AirFree. Nagustuhan ko naman, actually, nag-enjoy din ako sa sound quality ng AirFree. Dagdag mo pa na ang ganda nung fit niya sa tenga kaya wala kang maririnig sa paligid mo. Ngayon pagdating guys sa latency, wala kasing in-indicate kung ilan yung latency nitong AirFree. Pero sa experience ko guys, pagdating sa media consumption, wala akong obvious delay or latency na napansin
Parang sync na sync yung audio dun sa video. Kahit sa gaming guys, wala din ako napansing malaking latency. So, masasabi ko na good for gaming itong Omthing AirFree. Ang tanging complaint ko lang talaga dito sa AirFree ay yung gesture controls niya. Dito siya kinapos guys. Sayang talaga. Okay, sa controls guys, i-double tap mo lang para makapag-answer at makapag-end ka ng call. Double tap mo naman yung right earbud para ma-play at ma-pause yung music. Double tap mo yung left para ma-activate yung voice assistant katulad ng Google at Siri. Pero para sa previous track at volume, wala siyang ganun. Kita niyo yung nakalagay sa manual, volume and track selection not supported. Please operate via your device. Madami sa atin guys yung gagamit ng TWS para kapag bumabiyahe tayo o may ginagawang work, hindi na natin kailangan galawin o hawakan yung phone natin, lalo na sa panahon ngayon. Pero kung AirFree yung gamit mo, baka mahawakan mo pa rin ng madalas yung phone mo. So kanina guys, dun sa specs, at nung tinignan natin yung design ng earbuds, meron tayong 2 microphones per earbud. So in total, 4 yan. 4 na environmental noise cancellation microphones. So i-test natin yung quality. Okay, so itong narinig nyo guys ay nanggagaling na ngayon sa 4 na microphone ng Omthing AirFree. At mapapansin niyo na malinaw yung boses ko. Maganda yung volume, dinig na dinig tayo ng kausap natin sigurado kapag itong Omthing AirFree yung ginagamit natin for conversation katulad ng mga video conferencing, ganyan, or mga normal calls. So rest assured na maintindihan tayo. Pero dagdagan natin guys ng maingay na background at tingnan natin kung makakancel out niya kahit papano yung ingay sa paligid. Okay, so may ingay na guys sa paligid natin. Kagaya ng mapapansin niyo, medyo nakakancel out niya yung ingay sa paligid. Medyo nakakancel out niya yung noise sa background natin at nangingibabaw pa rin yung boses ko, which is a good sign na maintindihan pa rin tayo ng kausap natin kahit nasa public place tayo. Ngayon guys, kung babalikan natin yung battery life nitong Omthing AirFree, andun siya sa category ng sakto ulit. Saktong-sakto lang yung 4 hours. Hindi na masama, hindi rin naman ganun ka-impressive. Mabuti na lang, 5 beses mong pwedeng i-charge yung AirFree dun sa charging case. So, 20 hours in total. Tapos, USB-C na rin, kaya 1.5 hours lang, puno na agad yung charging case. Ngayon guys, ang tanong ay sulit ba itong Omthing AirFree? Okay, for 1,690 pesos, ang sagot ko dyan ay depende. Depende kung number 1, okay lang sa'yo na hindi ganun kaganda yung gesture controls. Number 2, kung okay lang na 4 hours lang yung battery life niya. Ngayon, as for me guys, ang laking bagay kasi sa akin ng controls para sa isang TWS. Plus, kung gagamitin natin yung TWS for video conferencing, gusto ko panatag ako na hindi ako malulopot agad. Pero sa sound quality, uulitin ko na na-impress ako sa kanya. Maganda yung tunog niya at kahit sa microphone quality, napabilib din ako. Kaya if ever na may makita ako sa inyo na naka-Omthing AirFree, masasabi ko pa rin good choice yung ginawa mo. So kung gusto nyo guys bumili nitong Omthing AirFree, magiging available siya sa Digital Walker at One More sa Lazada at Shopee at magiging available din siya sa homeoffice.ph. At ulitin ko lang guys yung price, 1,690 pesos. So yun muna guys, special thanks pala sa Digital Walker sa pagpapadala ng item na to sa atin para matry natin at ma-introduce ko sa inyo guys. At please don't forget guys to like, comment, and subscribe. At huwag niyo na rin kalimutan i-click yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating reviews. So yun muna guys, kung meron pa kayong tanong tungkol dito sa Omthing AirFree, paki-comment dyan sa baba. Para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.